Hello guys, welcome to my vlog. Ayan yung tubigan namin dito. Mineral ba? Tubigan. Ayan, dilinisan muna yung mga container bago lagyan ng tubig. Ayan. Tapos, ayun, isi-sealed siya, isi-sealed. Ayun, isi-sealed siya. Parang baril. Diba? Nililinis muna yan, sinasabon muna yung katawan niya. Yung sa loob, hindi siya sinasabon kasi minsan naglalasang sabon. Parang hinugasan lang. Ay mga guys, sa lababo, sa kabilang gripo. Yung dalawang gripo kasi yung tumutulo sa mineral, yung isa naman yung parang tapon na siya, yung parang madumi yun, parang sala, yun ang nagsasala, yun ang malakas yung tulo niya. Ano na yun siya, sayang na yun na tubig, hindi na yun binibinta. Doon yung nasasala na maruming tubig, ganun po siya. Pag sasahurin mo yan, medyo may mga latak yun. Ayun o, sa lababo ganyan siya, akaaksaya ang tubig, diba? Ang daming natatapon. Tapos ayun, tatakpan, mga hinugasan na yan. Dito po si Nitswari-wari nagbabantay. Ayan. Tapos bukod dyan sa ayun yung machine, oh. Bukod dyan sa tubig na mineral ay ano po, ayan, may grocery po, may load, may Gcash. Ayan, ngayon may konting ulam akong luto. Ayun siya, oh. I-deliver na yun. Ayun yung sasakyan na L3. Doon nilalagay yung i-deliver kung saan lugar. Ayan, 30 pesos lang po yan. 30 pesos. Pagkasama yung container niya is 200. Ayan po mga guys. Diba? Ang ganda. Daming order, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, halos 50. 50 na galon. Ayan, o. Be, magkano yung ganyan, be? Yung maliit, 30. Ha? Yung ganong galon. Ayan, magkano yan? Ayan yung pag-sell. Ayan, sabay-sabay. Sabay-sabay. Nalagyan mo na ng takip. Ayan, o. Ganyan yung pag-sell. Ayan, hawak ang konti, tapos babarilin. Diba? Kailangan yung hindi sa gumagalaw. Ayan, mahigpit. Kasi pag hindi marunong, ano siya, umiikot. Diba? Ikotin na parang ano na talaga siya, sarado na. Yes, ayun. Ayan o, hakotin yan o. Ayan. Dito kami sa tubigan. Ayan.